Okay naman, no? Sige na, mag-class ka na. May tinitesting ako. Wow, ang ganda! Wow, ang ganda! Ang ganda! I love it! Ay, share ka muna pala. Ay, share ka muna pala. Ayun. Dito? Nasa good shit talaga. Sangkal. Kasi yung description mo. Bakit kasi 1 hour ago nakalagay dito? Hindi ko tuloy sure kung ito yun. Ano yun? Okay. Mag-start na ako ah. Hi sa ating mga view. Like naman and paki-share. Thank you. Magka-classic lang muna kami, Lods. May tinetesting lang. Laro dyan. Ko-coach kita, ikaw-coach. Coach mo to, di ko kailangan ng coach. Ayan, 2 million na. Paki-like naman at paki-share mga idol. Classic lang muna. Classic lang muna. May test lang kami. Ano ba to? Hindi mo kailangan ng keyboard. Ayos mo yan. Narinig mo ba yung ML? Hindi pa, wait lang. Ayan. Ayan, 3 million viewers. Anyong. Paki-like naman at paki-share. Thank you, Heme. Classic lang muna. Classic lang muna. Ayan, sa pang 4 million viewer natin. Ano? Boss Russell. Boss Russell. Shout out kay ML Lord Russell de Torres. Ayun, si Boss Rain. Shout out kay Lods Rain Gabriel Tolentino Cruz. Wow, artistahin yung apelido. Tino na, cross pa. Oo nga, doble yan. Sa ating pang 5 million viewer, anyong, paki-like naman at paki-share. Thank you, Heme. Kamsamnida. Classic lang muna. Classic lang muna. Ayan, sa pang 6 million viewer natin. Classic muna mga Lods. May tinetest lang. Wala classic. Sino lalaruin ko kaya? Ay, si Diggy pala kasi may bago akong skin. Paki-like naman yung paki-share mga idol. Thank you. Anyong, tawag din? Kamsamnida pala. Ano ba yan? Ano ba ginagalaw mo? Hindi ako mapakali. Hindi ka naman magki-keyboard. Magdidigi ako kasi kakabili ko lang. Salamat, Boss Russell. Sa kang tunay na bayani. Tira muna maglalaro. May nais pa ako eh. Classic lang muna mga Lods. Rinig ba yung ML? Ayan, shoutout sa ating pang 7 million viewer. Paki-like naman din, paki-share. Kamsamnida. Thank you, Heme.
Supportado daw. Siyempre, ganun talaga. Digi tayo kasi. Digi tayo kasi may bago akong skinny digi. Nagsanta lang naman. Dapat sandal lang daw masyadong malapit sa screen. Nakita ko kaya dito si mama mo. Sige. Oo, doon ka manood. Para ano, maiba naman. Ano FB niya mo? Wala dyan. Tignan mo dito. Kate. That's sales. Mabuhay. Mabuhat ulit. Pero classic muna. Wala bang 1961 na Helen Celis na? Helen. Ang top? Oh, Helen Adam. Matandaan. Matandaan. Hindi. Tignan mo nga dun sa ano. Welcome to Mobile Legends! Ay, 5 section. seconds May nana pala. to the battle. Ano to? Dadalawa? Smash them! Ang All support. troops deployed! Okay na. Okay na, hindi siya masyadong mahinga. Meme, atras tayo kasi meron na sa mid. Request backup! Naririnig yung ML? Ay, ba't ako naka-screen? Okay lang. Can I stay here? Watch for a second? Wala kaming chance. Hi, shoutouts ang ating 4 million viewers. Paki-like naman at paki-share guys. Mamaya mo. Kume ay. Show me my Ay, ito. Mama. request backup! Is my block broken? Mama, atras. Nilambot ako. Our turret has been destroyed. Oo, bilis mag-push up. Defend the turret! Show me Na, my defend pa. Gagi, di nahila. Can I stay here? Watch for a second? Yung ML naririnig. Ha? Request backup! First blood! Joy na first blood. Oo, rinig ko yun. Show me my precious! Parang may kakaiba sa ano. Ano ba yun? Our turret is under attack! Hello? Sabi ni Test Digo. expected soon! Hello? Kumatali si ano? Kaya. Precious! Ay. An enemy has been slain! Ay, putik. Ano nangyari doon? Hindi ka kita. Slain! Has slain the turtle! Masyadong seryoso. Shoutout sa 3 million viewers. Called Einstein! Paki-like naman at paki-share. Thank you. Aray ko, ma'am. Broken? Loko-loko ka. Ano ba yun? Sino yun? Ang si Granger.
Iba rin yung skin. Ang ganda ng Kira. Mama, takbo. Mama, takbo. Lumiliko ka. Takbo. Mama, takbo. Nakasolang ka. Tignan mo kung maririnig kapag inoff ko yung sound switch. Wow. Hindi na talaga marinig. Ano ba yan? Aday. Hindi effective si Jakey kapag ganito. Patayin mo yan! Yan! Tagal naman yung Mr. libro na. Rooney is my idol. Mababa yung win rate ko dito kapag ganito. Turtle resurrecting soon. Running, Lily. Initiate retreat. Initiate retreat. Our turret is under Wala kami kapalag-palag. Hey, stop here. Watch my ally has been slain. Initiate retreat. I have a clumsy new apprentice called Einstein. Sa mga Mobile Legends. Na? Oh, mga team. Mobile Legends book. Nandun na ako sa iba. Has slain the turtle. Yes, isa ba? An enemy has been slain. Running, Lily. Just slow down in time. Agay! Unstoppable. Triple kill. Isip na yan. Sa akin pa tumama yung ano. Your team destroyed a turtle. Yung kalaking loot. Shut down. Enemy double kill. Shoutout! Shoutout sa ating Shoutout sa dalawang pumasok. sa 2 million viewers. Lala. Kasi, ginagawa mo. Nag-aaway sila. Paki-like naman at paki-share guys. Kamsamnida. Called Einstein. Talo na kayo? Oo naman, wala ka ng tank eh. Mga may elite akong kakampi eh. Mr. Paano nangyari yun? My idol. Yung buff din eh. Bakit ko? Pangarit. Talaga ng kakampi. Hindi ko masisip. Hindi ko malit ko. Triple kill. Ayan. Turtle resurrecting soon. Ayusin mo yung electric fan. Clumsy new apprentice called Einstein. Attack the turtle. Ay, maingay. Ay, ganun ba? Request backup. Request backup. Run, Lily. Just slow down the time. An ally has slain the turtle. Request backup. I have a clumsy new apprentice called Einstein. Matay pa rin siya. Initiate retreat. Mega kill. Sana Joel. Double kill. Good game.
Yung... Initiate retreat. Ano? Ano ba yun? Monster kill. Wow. Hindi nga. Is my blood broken? Oy, shoutout sa ating 2 million viewers. Like naman yung paki-share. Thank you. Okay ko baka tirahin ako dito sa masabi ko mga abo. Retreat. Uy. Initiate retreat. Initiate retreat. Ako po walang Classic pa lang to ah. Has been slain. Ally has been slain. Ano? Wala ko Netflix. Muna ko yung sleeping Our time. turret has been destroyed. Bakit? Wala tayong tubig pa. So, medyo how. Master, what of my iron? Ayaw nila mag-defend. Ito lang ako sa list. Our turret is Wala, under attack. ayaw nyo talaga mag-defend ah. Is my god team destroyed the turret? Our turret has been destroyed. Resurrecting soon. Paano ng group natin nila, no? Gaming. Hindi nila, ano? Yun o. Ano madun? Team drawing. Master Rooney, my idol. Ano si Natalia? An enemy has been slain. Is my god broken? Oh, ang lambot ko, grabe. Request backup. An ally has been slain. Initiate retreat. Yan, ganyan nga. Running away. Mama! Just slow down. Gusto naman, may ano pala doon, may link. Ayan, gigigil ako. Ayan! Ay, putik. Buti na sa'yo, ha? Shout out to 2 million viewers. Good game. Paki-like naman at paki-share. Thank you. Nikki is back. Initiate retreat. Gusto sa ano? Saan pupunta? Diyan ka lang sa camera, ma'am. Wala pang tao. Kill. Yun naglalag. Update eh. Kanina pa ako nag-ano, ano? Diyan. Ay, lalo, init. Ito na, wait lang. Ako na. Tatapon mo yung nasa thermos. Tatapon mo yung nasa thermos sa lababo. Oy, shoutout sa ating 1 million viewer. Paki-like naman at paki-share, Lods. Salamat. May plastic lang muna ako. May tinest lang kami. Mas ba, ano, dala ka tubig ah. Ay, nako. Wait ko lang si Mr. Asan yung sa...
5 million viewers. Mga idol, paki-like naman and paki-share. Kamsahamnida. Palike na rin ang page. Palike na rin pala ng page. Ito yung maganda. Ferocity is my cat. Nabili ko. Sticky is my taste. Yan? Yan? Oo. Sa fragment. Nag-update pa ako. Ferocity is my cat. Sabi sa'yo, open mo na agad yan kanina pa eh. Laro ka muna siya. No. Isa na lang magle-legend na siya. Yung pala siya. Ano ba siya? Grabe na yan. Meron pa rin isa eh. Ako muna. Tukot siya na kita kung balas. Kaya mo yan, ma. Kaya mo yan, ma. Oo naman. Ako nga nag-ano puno ng stars na yan, no? Dahil ko tayo ito na. May Eudora na rin ako. Ako ba? Ako 4 lang. 6 pa rin yung Albus ko. Asa na ba yun? Title? 4 lang. Di ba? So, yun nga. Ako muna. Solo flight muna. Aray. Ano? Ako muna? Oo, dito. Makawin ka rin. Sige na nga. Sumo, klase ka pa ulit. Classic. Sumo, ano na muna tayo? Ano? Ano muna? Ayoko nga. Wala ko lang nga lang. Ayoko nga. Hindi nga pang 1-on-1 yung mga hero ko. Magpa-practice naman ako. Ano ba? Paano mo nakuha yan, ma? Alin? Yung background mo. Ba't ikaw wala? Ano? Wala? Yun. Ayoko mag-1-on-1. O, di ba yun mo muna? Nalaro mo na ako na rank. Sige na. Solo flight muna. Sabagay, sanay naman na akong solo flight. Shout out sa 2 million viewers. Ano kaya babad ko? Sa health ko pa. Tubig. Enemy is banning. Kung hindi naman kalabisan mga idol, paki-like na rin naman at paki-share. Thank you. Your team is banning. Ano daw? Ano yung lagay ng music? Pwede natin sa desktop mo eh. Kapalod ko lang. Ay, kap. Enemy is Send banning. ako. 70? Hindi. 30. Ano ba? Pampaswerte yun. Ang ganun ba yun? Tapos meron tayong pampaswerte yung 30 cents. 99 lang. Pay out na tayo. Ano ba? Ito ba't may main? Ano ko mag-tank? Your team is picking. Ano yun? Ano ba yun? Paki-like naman at paki-share. Salamat. Hoy, wala ako fighter. Uranus. Ayoko nga na. Esmeralda is picking. Red turn. Susupport na lang. Bala ka.
Ito na nga ba sinasabi ko eh. Support din pala tong isa oh. Kasi mag-Yodora pa. Please pick a hero. Sige na nga. Oh, set. Uy! Shoutout sa 3 million viewers natin. Uy, mga porno oh. Pampakatindi. Nagpe-petrify ba ako? Oh, vengeance mo. Gusto po nagka-clash, pindutin mo lang yan kung marami kang views. Hindi, last mo na pipindutin pag wala nang tumitira sa'yo. Ako na naman yung tank. Tank ka? Hindi yan. I like naman yung paki-share. Leslie. Tapos na ito. Akto lang yan. Tapos na. Gusto yung dating ng ano, nung Yan na yun. malinaw. Yan na nga yun. Kung ano nakikita mo dyan. Uy, shoutout sa ating 5 million viewers. Paki-like naman at paki-share. Thank you. Kamsahamnida. Shota Bells, naglayla pa. Grabe, daming cancer sa lipunan talaga. Ganun talaga pag isang star na lang eh, bago ka maano. Ay, Diyos ko. Tatalo ko to. Ayan pala. Ako pala yung isa. Ikaw yung isa. Bakit mo ay ayun pala sa taas. Ay naku. Bad trip tong Layla na to. Bakit buhati niya kami? May MM na, nag-MM pa. Ay, dapat nag-Angela na lang ako. Ang bala sa'yo, kukoach kita. Damo na nga. Check ko muna ako. Okay yung ano mo. Check ko. Dalo mo sa garap niya. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battle. Smash them! All troops deployed! Walang gustong kumuha ng... Shoutout sa ating 4 viewers. Yun, oh. Like and share naman mga lods. Paki-like naman at paki-share buddies kung hindi ka labisan. Ito pala si Master Umin. Nanonood si Master Umin. Solo flight mo na ito. Ako si Patrick. Patrick, mabuhat ulit kami, Patrick. Uy, sali ka! Susunod na laro, dali! Buhatin mo kami kay Shoutout din kay ano. O, diba nakikita dyan? Uy, yung buff nga! Ay, naku po. Wala ka dito babak ako, hindi kilap Dito na ba, Pat? Dito na ba? Pagbuhat kami. Pagbuhat kami. Iniwan ko yung Layla. Tapos na po. Okay na, madam. Shoutout din kay pare, Buddy ano. So, magkanya-kanya tayo dito. Si Dave. Sino si Dave?
Tingin. Dave Sabala. Shoutout kay Dave Sabala. No, tropa mo yan, di ba? Bukas pa kayo, Pat? Bukas pa kayo, Pat? Naglalag Bukas kayo ako. sasara sa ano? Wow, businessman. Aggressive naman ito. Ano ang binibili ka item? Initiate retreat. Parang nag-iba yung ML ko. Parang ano, ang cute na, ang ganda ng ano. Kanya-kanya na lang tayo. Iniwan pa lang yun. Apak! Tignan mo, alis din siya. Wow, shoutout to 7 million viewers. 7 million viewers, oh. 7, ba't 5 lang Sabi nakapag? ko kanina, bigla mo alam. Sumilip lang siguro. Salamat to Silip. Na-curious lang yan. Ba naman tong Esmeralda natin? Ah, may sisa. Okay na yung sound. Sakit sa tayo. Nililibo ulit ako. Tapos ilan ba yung mga hero na ano? Na physical ano? Initiate Ano may sa akin? Ilan, ano mga hero nila? Granger sa Ayan, inyo. no, pwede ka mag ano. Matapos na pwede ko yung oracle na agad. Wala, naglilibo ako eh. Patas nga ng ano, libro. Dapat kanina pa yung vengeance. Ito kapag yung... Ay, may ano pala ako. Nakuha ko pala. Sige, balik to. First blood ako. Wala pang ano, first blood. Nagsasabot sila kung kanino yung ano. Yung red na buff. the enemy has slain. Ah, pakabilis naman yan. Backup. So, walats na tayo. Aray, First blood. Yuta. An enemy has been slain. An ally has been slain. Lumulapitan kita. Our turret has been destroyed. So, mukhang expect ko ng talo kami. Alam mo yan? Eh, An enemy has been slain. nagamit lahat ng resources. Magpupusya na ako eh. Your team destroyed a Ayan, turret. magpupush na lang kayo. Ayan. Sino ka po, no? Apo. Ano ba yun? Bakit di ko nakuha yun? Tapos biscuit. Mamaya, kasama na kita. Wala nang magtitimpla. Ano yun? Sana mo pakita ko sa'yo. Turtle resurrecting soon. Sino may sabi? Nanay mo, Lelo. Tuon mo dyan. O yung turtle. Attack the turtle. Ano pa? Tulay lang ito. Request backup. Our turret is under attack. Tatlo sila dito. Grabe. Pag vengeance ko talaga na-atras ako eh. Kita kasi ako makunot.
sabi yan eh. Tara, samahan kita. On my way. Oy, mag-def muna kayo. Ay, grab. Putok na yan. Bibili ako sa'yo, ah. Nahihina naman ang kasama ko. Hindi pa minast hit yung circle. Tak. Launch attack. Ay, aray ko, bakit ganun? Request backup. Mother. Request backup. On my way. Initiate retreat. Wala, Our makakakampi ko turret talaga. has been destroyed. Hindi mo mawari. Hindi na nga nagdidip, di pa makapag-post. Ay, mag-shoutout ka naman sa 2 million viewers na Boy, ulit. 4 million na. 4 million na kaya mo. 4 million na kaya mo. Ito naman. Kaya nga, ano bang sabi ko? Kaya daw, 2 million na lang ulit. Our turret Doon has been na. Lalaro Oh tayo. my. Talo kayo? Talo kayo? Siyempre, ano pa ba? Talo na kayo talo. Our turret is under attack. Wala ka bang ano? An ally has been Bago na yan. Sabi ko sa'yo, magbukas ka na kanina eh. Tapos tayo. Our turret is under attack. Ano na ako ah? Sabi pa rin ako sa akin. Roll lang ako. Hindi, sasabihin ko ngayong kalaban, end na eh. End nyo na. Ah? Huwag na. Bibigil ako. Ganyan naman. Ano naman? Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack. An ally has been slain. Talo na kayo? Kakalibro mo lang? Hindi, nag-o-oracle pa ako. Not ready to fight. Nag-o-oracle. Bagal ko mag-ipon ako kung ba't ganun. Our turret is under attack. Our turret is under attack. Yan, ganyan. Ally has Grabe been talaga. enemy has been slain. Double kill. Ano yun, magkalaban sila? O nagre-review siya ng ano, laro. Ang taray niya, no? Nailalabas niya. Ayun, no, ganyan. Uso yan ngayon pa. May lamang pala kami sa kill eh. Bakit yan? Oh, may gold pala din. Ayaw mo na yun. Our Dito pala turret kasi. is under attack. Our turret is under attack. Lapitan kita na. Gigigil na naman ako sa'yo. Kasi ako makunot. Nagigil talaga. Sarado kang mga yun.
Grabe. Ako sa'yo, wala na ako sa ano mag-tank eh. Kasi, Ang bagal ko muna. Ayoko talaga. Ayoko maglilibro. tak ba yan? Ako kasi Destroyed a turret. ayoko na talaga maglibro. Ang bagal kong pala. Enemy has been slain. Request backup. Initiate retreat. Request backup. Initiate retreat. Initiate retreat. Ally has been slain. Initiate Hala. Initiate retreat. Ally has been slain. Initiate retreat. Enemy has Ay mo galing yan. Wala na tuloy nanonood sa'yo. Ano ko gagalungin ko? Mga kakampi ko. Ay, ML na, maglalay-lapit pa. So, paano? Naka-vengeance din siya. Lahat ko na tayo. Our turret is under attack. Our turret has been. An enemy has been slain. Our inhibitor turret is under attack. Oh my! Oh my! Oo, yun o. Meron na tayong 1 million viewer ulit o. It's so oh my! Ay, hindi naman pala. Beware of ambush. Nagbabag ka nga talaga. Ano ba ako sa mga Ally has been slain. An enemy has been slain. Initiate retreat. Ito parang nagdadasal. Babami yan, ma. Pwede pa. Harap pa kayo? Oo, kaya naman na. Ba't ka na? Ito mo. Daming need. Dalawa. Ally has Ito, ano item mo? Sambo. Sambo mo ito. Sambo pa kayo ito. An enemy has been slain. Initiate retreat. Oo, yan. Yan, boy. Our inhibitor turret is under attack. Ay, naglo-lord na. An ally has been slain. Initiate retreat. Wala nang silbi yan. Attack the Lord. Initiate retreat. Enemy has slain Lord. Initiate retreat. Ah, tapang ka. Tapang mo ah. Initiate retreat. Request backup. Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack. Kasi ayos mo rin din, Our mababasa ka. turret has been destroyed.
marunong mag-tank. Alam mo naman. Shoutout sa ating 2 million viewers. Pinapatapos ko na sa kalaban. Palag lang. Wala na to. Yun po. Lang tabi speed mo palag po eh. Kaya mo siya. Oo. O, tignan mo, inuna niya yung hero sa mga trip. Isa pa to. Leslie. Ano ang ginagawa? Tamo, triple kill? Ano ko ba? Binubuhat ka na nga eh. Demanding ka pa kasi. Wala ako. Kung yung binubuhat ka, huwag ka lang manisi. Lagawin mo na yung part mo. Kahit ano ang gawin ko sa kanya. Talaga. Maka-answer ka eh. Oo pa. Oo. Inaayos ko naman. Inayos mo? Inayos mo? Oo, bakit? Ako tank. Ako talaga ang susugod dyan. O kaya nga. Oo. Push kayo mga animal. Yan. Tapos mo, hindi nagsasalita dyan. Sabi niya, mabigat nyo daw. O yun nga. Kasi ikaw, wala ka naman silver eh. Hindi ka sisi, buti pa yung Esme. Bigat lang sinabi ito, puro tanga. Uy, wala akong sinasabi gano'n. Sabi mo totoo. Hindi ko sinasabi sa kanila. Punta mo sila dito. Ubus mo. Naglalakad lang. Uy, yung layo na. Kaya inuubos pa yung clips. Hanggang pala siya. Ay, grabe ang sakit! Wala talaga akong kakulat po. Nasulat ba to? Sabi mo, vengeance ka. Naka-vengeance ako. Nagko-cool down nga eh. Oo, yun. Ano ka din natin dito? Our base is under attack. Ally has been slain. Nako. Ganun talaga. Pag isa na lang yung star bago ka mag-ano. Sunod din baka Ano na, di mo pa ba tatapusin yan? Maglalaro pa ako isa. lang, ito na. Road to GM ako. Sarap mangansin. Nagigigil ako. Relax, tignan mo yung Layla. Layla na lang, di pa marunong. At siya galit. Oh, yun o. Salamat sa Oh, share. yun o. Salamat sa share, boss ano. Boss Lester. Boss Lester. Ang bago ka lang talaga sumusupport sa akin. Wala nang iba. Shoutout sa 3 milyong viewers natin. Oh, 4 na milyon na. Oh. Share naman. Palike and share naman. Papalo na rin ang page natin mga boss. Gawin natin 500 dyan. Konting-konti na lang. Pareho lang naman kaming epic yan. Ay, ba't drone mo? Ma-accept. Ako na mag-i-invite kasi nasa epic pa ako.
Bakit naman? Hindi ko alam, Liam. Ah, yan. Hindi naman yun. Hindi siya live. Hindi siya live. Yung parang may makakanood lang sa'yo. Oo nga. Nakaganon na ako nung nakaraan. Ilang laro na. Kaso, ang bigat ng hero ko. Shoutout sa ating 6 million viewers. Oh, 6 million, oh. Paki-like naman at paki-share mga idol. Salamat. Tayo lang? Baka may gusto bumuhat sa amin. Nananawagan kami sa mga mambubuhat. Nananawagan kami sa mga mambubuhat. Wala sa'yo. Hindi lang. Sabi nang i-open na yung PC. Ano ko sa healthcare. Wow. Wow. Number 1, local pani. Oh? Wow. Wow. Yun, makakapag-mage siya ko. Fortnite. Hindi bagay yung Angela sa inyo, mga assassin kayo. Wala pa rin sipat. Nananawagan kami sa mga mambubuhat. Your team is banning. Shoutout sa ating 3 million viewers. Paka-like naman at paki-share, guys. Thank you. Nananawagan rin kami sa mga mambubuhat ng kaldero. Ganun. Joke. Banyo si Dragon. Yes, me. Oh, Diyos ko, Lord. Enemy is banning. Charity streaming. Charity. Kiusap tayo. Ayaw. Hindi, ano yun? Charity, Your team is picking. from Craft. contribution. Enemy is picking. Hindi ka inuna. Kawawa ka naman. Angela. Naku, hindi ka yung dragon. Gala ko na to. Lilia. Natalia. Enemy is picking. Paano yan? Carry. Gaga. Babae. X4. Ayun. Your team is Itong S5. Roger. Ano ba? F5 na eh. Ano ba? Hindi, sabi niya kasi ba. Fanny. The enemy is picking. Hindi ako. Alam mo. Naka-retry ako, okay lang. Naka-retry ako, okay lang ba yun? Support lang daw ako. Ayaw ko mag-retry.
Ano na? Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Request backup. Top ko All rin. troops Tap ako? Oo. Bakit? Akala ko ba support? Tap ka din daw. So, anong balak niyo? Nag-ano yata? Ang pangit. Tagalin mo. Ito na kailangan mag-mat. Para kayo. Push first. Push first. I'm definitely not a cry baby. Good job. Good job, Fanny. Ay! Ay! Kasarap no. Nag-perform nag-blame siya. Okay ba yun? Ano daw? Naka-open their bike. Natalia, tinatawag na yata. Natalia. Shout out sa 1 million viewers. Mumu. Ito? Kulit mo kasi. Wow, karasa. Kaya nyo na yan. Dalawa pala dito. enemy has been slain. Request backup. Request backup. Request backup. Hilo ka ba? Hilo? Hilo ka ba? Hilo? Turtle request backup. Ang layo nyo naman. Ang layo nyo naman. Ult is ready. Hindi na pupunta dyan. Layo. Request backup. Request backup. Turtle. Attack the turtle. Kayang-kaya na ni Kanita. Initiate retreat. Ay po. Bakit ako ba? Hilig ko ba? Enemy has been slain. Napabayaan ko yung lane ko. Destroy the turret. An ally has slain the turtle. Uy, shoutout sa ating 2 million viewers. Pakilike naman at pakishare, guys. Salamat. Ay, grabe. Ayun lang. Wait lang, naku yung taas. Push First. Wala nang nagbabasay.
page mo, Ito lalike page daw. mo, lalike daw. Sabihin mo ano, Sabihin mo ano, Sindra na yan. Team Janea. This is Bob. Mamaya clips mo na. Mamaya clips mo na. Yes. Naliligo na ako. Wow. Ito rin. Maharangin mo yung clips. Maharangin mo yung clips dyan. Awag na. Uy, shoutout sa ating Uy, 5 shoutout sa million ating 5 viewers. million viewers. Pakilike naman yung pakishare. Pakalike naman yung pakishare, guys. Salamat. Salamat. So, Kaya nyo naman dyan. kaya nyo naman dyan. Magbukas na lang ako dito. Kaya nyo na yan. Kaya nyo na yan. Medyo naman si Kani. Medyo naman si Kani. Naaway ako nito. Inaaway ako nitong crepes. Inay. Inay! Pala sila. Meron pala silang ano. Hindi Ano namang hindi inactive yung ano, ay offline yung ano. ang hila nila. Yung anghela nila, di ba? Ayan. Doy. Ay, ko dumadamage pa rin pala ito kahit ganun lang. Wala kasi ako ba? Wala kasi ako ba? Kay Hira. Kay Hira. Grabe. Grabe. Wala naman akong ginagawa. Wala naman akong ginagawa. Buhat na buhat. Ano ang mga gusto ko? Yan ang mga gusto ko. Oh, ang ganda ng ano. Oh, ang ganda ng ano niya. Recall that. Recall that. Rating. Launch attack! Team, destroy the turret! Turtle resurrected soon. Aray. Aray. Ito yung dragon. Our turret has been destroyed. Sino yung nagpo-push doon? Tara. Ay, dito na pala. Ay, Lord na. Ay, Lord na. Okay ba? Okay, bye. Ay, sa ating 3 million viewers, paki-like naman at paki-share, guys. Thank you. Ako nakakapatay. Ako nakakapatay. Ano ba yun? Legendary! Enemy has Grabe dunot. Grabe dunot. Sana Sana, always. sana always. destroyed a turret!
yung Rojo. Samahan natin. Samahan natin. Nag-lord pa nga. Nag-lord pa nga. Galing ng Connie. Ginagawa mo dyan? Ginagawa mo dyan? Hindi nag-comment. Hindi nag-comment. Scroll down na nga. Ay, shout out. Ay, shout out. Aday? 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 Chika? Aray, mama? Aray, mama? Dapat tayong tang? Dapat tayong tang? Shout out kay Stephen Paul Candido Aguilando. Shout out sa'yo. Paka-like naman po at paka-share. Thank you. Hi din po kay AJ Nunez Galit. Shout out. Pati na rin po kay Jason Basista. Skinny Nanaw. Wala pa po yan. Tamigay ba? Anong nangyari sa ano? And na. You know, magic. Deeply connect us all. Beware of na kaya baka mag-comeback eh. I could never hurt someone I love. Natay ka nung Angela? Oo. Magalala na dyan si Paniwan. Layo. Team destroy the turret. Kasi Roger. Uy, Shantol! Naiko, bakit ako? Nakakapindot. Initiate retreat. Ally has slain an enemy. Legendary. Aray?
Lord mag-isa. Ay, nakuha ko. Ay, nakuha ko. Asan na yung ano dito makita? Kung ilan na yung viewers. Uy, shoutout sa ating 3 million viewers. Pakilike naman yung pakishare guys. Salamat. Kung harating nyo. Sira ulo. Aduh! Ano, saan ako pupunta? Saan ako pupunta? Grabe, pumapalag sila. Sayang, legend na sayang. Ay, mali. Ay, mali. Ano ba? Ano ba? Yun. Yun. Shout out kay Raul. Shout out kay Raul. Tangina basher. Tangina basher ah. Snub ka na. Snub ka na. Hype ka Master Isong. Hype ka Master Isong. Ang kilala mo pala. Ang kilala mo pala. Nakikisali lang naman ako dito. Nakikisali lang naman ako dito. Hindi naman ako live streamer. Live streamer. Uy, ako yung sumunod. Uy, ako yung sumunod daw. Ano ba yan? Ano ba yan? Di ko pa rin makasend. Meron na dyan na. Meron na dyan na. Sige na, shoutout natin yung page nyo din. May kasunduan. May kasunduan. Antonio Miguel. Uy, Tingnan Antonio naman Miguel. stars. Tingnan naman stars. Master Isong. Lamigi, no? Ay, ganun talaga. Ay, ganun talaga focus talaga. ako eh. Talaga focus ako eh. Accept. Accept. Syrup. Nga pala sa may gusto Nga ng pala sa mangga. may gusto ng mangga. Santor pala. Ay, Santor pala. Maglaway kayo. Maglaway kayo. Nagpi-feedback daw. Feedback Ano daw. naman? Na naman. Ano naman? Pakinggan Wait mo. lang ha. Wait lang ha. Antonio Miguel. Para naman dyan. Meron na dyan ah. Paano Meron na ingay? dyan ah. Paano ingay? Tingnan ako. Nag-i-error. Nag-i-error. Loko ka talaga. Loko ka talaga. Hindi yan. Hindi yan. Try lang. Taas lang. Taas yan. Wala namang feedback. Wala namang feedback. Master Isong ka. Sarap na. Sarap na. 1 million viewers. 1 million Wala viewers. naman na. Wala naman na. Ang alin. Ang alin. Kaya ko ng video. Kaya ko ng video. Oo nga, umulit. Hit. Hit. Oo, narinig ko. Mabes. Dati naghanap ka. Dati naghanap ka. Wala pang ano. Star. Ngayon, meron na. Star. Ngayon, meron na. Doble daw.
ganun. Bakit ganun? Yung talaga problema Yung talaga problema namin, Master. Ang sounds niya. Ang sounds niya. Dapat i-off ko to. Dapat i-off ko to. Hindi maririnig. Hindi maririnig yung ML. Sarap. Sarap. Ewan ko, naninibago Ewan ko, kasi ako naninibago dito pa kasi ako dito sa ano, sa live stream. live stream. Matamis ba yung buto? Matamis ba yung buto? Ngayon lang ulit ako Ngayon nakakain. lang ulit ako nakakain ng santo. Sarap sa 4 million Sarap sa viewers. 4 million viewers. Santol. Ginagawa mo. Wait lang mga idol. Wait lang mga idol. Inaayos lang yung sound. Inaayos lang yung sounds. Shoutout sa ating 4 million Pwede ka viewers. mag-comment pa Pwede ka. ka mag-comment pa ka. Personal kang Personal kang personal. Shoutout. Ma-shoutout. may gusto ng Kung santol. may gusto ng santol, Sita ka ulit. Sita ka ulit. ano pa kaya suka? Ano pa kaya suka? Asim. Asim. Paki-like naman pala. Paki-like and naman paki-share. pala and paki-share. Thank you. Doy. Doy. Ba't di ko ma-scroll down? Ba't di ko ma-scroll down? Ang hang. Ano ang hang? Ano? Sausawan mo. Ha? Ha? Kailan mo bawal? Ha, hudas. Sabi. Hudas na tanungan mo din kung ano yung sounds. Sita ko pa. Hudas! Kumusta yung sounds? Pa-comment naman, no? Okay na, boss. Ma, di ka nagkakape? Kape tayo. Kakain na ba tayo? Maya-maya pa. Okay na! Napakahirap mag-live stream pala, buisit. Ito, ito nga sa akin. Bakit? Okay na, boss. Ano, Ason? Goods na. Creamy light. Demon Diyos ka, isog. Kalitaki kami stars. Stars muna bago bash. Oo, okay lang i-bash. Sige, bash mo kami. Wala lang sa amin yun. Start na, start na. I-accept mo muna. Wala ka dito. Ulit nga. May nag-chat sa'yo. Sino? Meron ba? Kung dumudun sa camera. Nice. Sino? Si Julie. Si ano? Si Rex. Tara ka mo. Invite kita. Di ba, nakalag tayo. Huwag na, baka mahiya.
sayawan ko. Bigyan mo muna ako stars. Stars mo na bago ang lahat. Mag-third pack na din. Kalawin mo si Tasayaw. Malaki ko ang ko. Anong pangalan ni Alex dito? Asim? Hirap naman sa pangalan niya. Sino lang ba yung ano? Asim? Excuse me. Baby. Thank you, Lord. Pa? Ay, Pag sabi ko lang na pahingin ng stars na wala na si Master Isugo. di ako no, do, daak. Pa? Mamaya naman ulit, mag-Milo na ko eh. Teka naman, no stars, kanina pa yun. Nagubad ako dito, Master Isog. Walang interesado. Ako na naman magbaban. Sige na, kahit na ano lang. Kahit 100 stars lang. Uy, shoutout sa ating 5 million viewers. Ah, Your team is challenged. Subo ko Santolo. 50 stars. lulunukin niya daw yung... Lulunukin ko. Yung ano ba to? 100 stars. Domain mo. Uy, may bagong comment ko tayo. Mura nga lang eh. Yung kahit yung pinakamura lang, thank you, ma. Halo na yan. Grabe. Kasi manipis yung pagpapatay. Ayun, bebe. Thank you. Dito na lang po kutsara. Hala na daw. Wala akong wala ko. Angela ka na. Angela, Angela ka na. bye. Scroll down mo. Please pick a hero. Makita kalad kami. Ito naman. Oo, Hindi na magla-live FB. stream ba kung hindi? Pamaagi gadlan FB. Lock mo na yun mo. 5. Angela. The enemy is picking. Woo! Aray ko, sakit. O, tito dyan. Lagyan natin yung santol na. Stars na yan. Stars. Ilan ba? Rock. Bodol. Leslie. Siyempre, ito naman. Negosyo eh. Stars na agad para man ikukulwa na mo dito yan. Hoy, pumili ka na ng hero mo. Kain tayo sa to, mga buddies. Wala, pinag-MM ka. Yung sabi ni Rox na MM. Saan ako? So,
ang sasaniban ko, Altos, Esme. Sani mo kita? Scroll mo nga. Wow! Unicorn yung kabayo ni ano ha. Skin na. Smurf. The wow. Oh na may Smurf. May Smurf din kami. Wala na, Budel nga. Meron! Di mo giveaway. Nangihingi, namamalimos pa nga kami, tapos mag-giveaway. May access ba tayo sa advanced server daw? Yun nga yung ano, yung isa kong kakilala meron. Lahat naman, body may access sa, nasa settings yun. Paunahan lang pumunta ron. Di ko alam yun. Punta ka ng profile mo, meron dun advanced server, switch server, advanced server. Ano, paki-like muna tsaka paki-share, buddies. Comment ang comment to si Master Isog, di pa ka nagsishare. Ano ba yun? Comment lang. Milestone follower ka na nga agad, oh. Ano ba yan? The enemy reaches the battlefield. Ah, naku sa ano. All troops deployed. Request backup. First. Ay, shoutout sa ating 6 million viewers. Paki-like naman at paki-share, guys. Ano, tatlo rin dito. Tulungan mo yung ano. Ang Aldos? Request backup. Oh, wait. Nakapo. Ang dami nyo naman. Ang alin? Bagal ko tuloy mag-ano, level up. Tatali ko yung ano. I'll take the buff. Uy, shoutout sa ating 6 million viewers. Paki-like naman guys, tsaka paki-share. Salamat. Tignan mo yung comment. Oh, hoy, hoy! Sige na! Tignan na, saan na yung stars? Wala walang stars eh. Sino ba mid? Ano ba? Okay na yan. Basta mag-rotate ka na mag-rotate. Ano ba yan? Okay. Ha, huli ka, Balbon. Mahuli ako. Stars na daw sa Rizal. Grabe ka naman. Minsan lang eh. Bakit wala live ka? Ay. At tanong mo nga ulit kung narinig yung ML. Diba gusto mo? Sa'yo lang ako nakapokus. Masyado ka Mama, selfish. mama. Loko tong ano ah. Brak, nagamit ko tuloy yung ano ko. Sprint. Wala pa akong SS. Uy, andyan. Tras na. Mama! Ako ka ba? Uy, shoutout sa 5 million viewers. Ult is ready. Hindi na yan. Uy, yung taas. Ayop, pati si Engineer Pams. Naku, baka mag-surrender tong mga to. Ah, wag. Naku, nag-surrender nga. Buti na lang, ang gulo ng ano namin. Lord Pams Pams! Tapos naman dyan. Hindi namin kay Santol.
Ako mga May dag. Nadagdagan ba yung star? Wala, diba? nabay na ako mga sangkay nga professional, mga kuripot. Demon Diyos. Kape tayo. Shout out sa 5 million viewers. Paki-like naman at paki-share. Thank you. Taki man star. Demon Diyos, sumikat lang. Sumikat. Sikat sa uma. Di mahilig sa MMC Rex. Tagi ko na skin. Tagi mo na kami, Star. Pinakamayaman sa Las Navas and Bonay. Pinakamayaman Di sa utak. putik ka eh. Taki na lang stars. Di pa kami nag-urupod. Ba naman pa rin si Bida? Show. Upra. Mika. Upra muna. Angela pa rin. Ofra muna. Ako muna. Ikaw muna. Ha? Wala na, open pa na yung kulad mo. So, wala. Kunin mo yun ha, baka Anong kukunin ko? Angela. Naku po. Bakit bang wala tayong damage? Kupra, switch mo. Putik. Ano ba? Switch? Kupra na, kupra. Kukunin yung Angela sa kabila. Lock. Kukuha kong biskwit. Sa'yo na lang yung santol. Kamaya ka na. Come on. Shoutout sa ating 4 million viewers. Boss Isog, asan yung star ko? Huwag makaaway. Angela, sige ko. Angela, Angela Rossi. lambot ko ang ano ng mga to. Sa papasok ko lang ngayon, may Piper. Ano na yung lock mo? Silvana. Oh, diba? Anis. Guinevere. Sabi mo, uy, ano, most isong ba yun? Hindi pa yata na share. Sino? Hindi boss isong mo. Yan siya eh. Basher ang po. Nakikipag-trash talkan sa comment. Purify ka daw. Bakit ang blue naman ito? Ang liwanag. Aray ko ako lang yung green. Kasi naman ayaw pa ibigay yung isang Ano star. ba ni
Ano ba rank ni ano? Legend 4. Ay. Shoutout sa ating nag-iisang 1 million. Nag-iisang 1 million viewer. Paki-like naman. Share. Thank you. Ang ating mga kalaban ay... Welcome to Mobile Saan ako, Mid? Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Delayed na naman, oh. Hindi sinamahan ni Rex yung MM. Ako na lang. Kukunin mo yung blue, diba? Ano ka na? Naka-roam? Yes, sir. Let's get this one. Come on, baby. Shoutout sa 2 million viewers. Paki-like naman at paki-share. Thank you. Uy, yung box, kunin mo. Box ka lang, ito naman. Ay, ano ba yun? Ay, ano ba yun? Bagal ko mag-level up. Shoutout sa 3 million viewers. Ano mo na, dito takunin natin yung ano, Yaman na. yung kalabasa. Wala na, ang tagal mo. Kahit naman eh. Ano, aatak pa dyan? Mapakaya daw. Ito na nga, diba? Diyan eh. Sobrang layo ko, diba? Mama! Mama! O, diba? Ano ba yun? Sorry. Oh, hi! Wala pa akong SS. Wala pa akong kaano-ano. It's my job to help you. An enemy has been slain. Ally has been slain. What's pa? Launch attack. An enemy has been slain. Initiate retreat. Grabe, ang tagal, oh. 2 minutes na. Uy, shoutout sa full million. Wala kayo pa-like and share naman mga lods. Ako naglalag ako. Bumiga. Ah! Mama! Mama! Buti na lang natin. Hello. Sa inyo na lang yun. Turtle resurrecting soon. Huwag kang lalaban sa klod mo. Oh. Papatayin ko yun. Hala, umalis yung ano dito. Parang nalala ko. Yes, may SS na ako. Ult is ready. Sa ref, matagilat ako ni Biscuit. Kailan mo natulong ka? Ito sa mid. Ayun, kung protein mo. Baka may natay. Launch attack. Initiate retreat. Sa ref! Diyan sa likod ng ano. An enemy has been slain. Enemy has been slain. Hanapin mo lang. Nandun lang yun. Di baka mahumok yun. Sabi ko na nga ba? Tumatakbo ka kasi agad. Siyempre yan, lambot-lambot ko eh. Dito naman ako eh. Ma, hindi. Oh, ano pa ma?
Ay naku, kasi ang pagkain ng inuuna, naglalaro tayo eh. Gusto mo mag-legend o ano? Wala na. Ano ba yun? Umuwi nga ako kay Kasi Kunti. ang kulit mo, sabing mamaya na yung... Hindi naman yun ah. Eh? Uy! Naman ako. Send ka ng 10 stars. Mrs. Kim! Thank you po sa 10 stars. Madam, thank you so much sa support. Shout out sa... Shoutout. Shout out kay Mrs. Kim. Meron silang Korean Academy. Ay po, kamali pa ako ng sinaniban. Patayin natin to, Pag-iba mo nagkamali. yung ano. Wala, nagkamali nga ako. Saan ka ba? Ano, nasa malayong lugar na ako. Walang kwento yung cellphone. Uy, shoutout kay Mrs. Kim ulit. Thank you so much. Meron silang Korean school, parang Korean Academy, ganon. Pwede kayo mag-enroll doon, guys, sa gustong matuto mag-Korean. Hey, shit. Parang ang ano ng hero ko. Sanibang kita. Huwag ako, yung kari niya oh. Ta. Sige, habol. Habol tayo dito, nagpupit. Sige, habol. Inang, hirap naman patayin yan. Ano ba yung Silvano? Balik na ako sa mid. Nandiyan yung ano. Ano mo? Ay! Shit! Ano parang ko yan? Tinimingan lang ako. Beware of ambush. Wala man ito, hindi naman talaga Dito. mag-legend kahit anong gawin. Ano ba? Huwag ka naman mag-ML. Ang dami mong ano, hindi ka na maglaro. Sobrang ang toxic mo. Ako pa. Basta mag-ayos ka dyan, puro ka. Lalag. Our turret has been destroyed. The enemy has slain the turtle. Our turret is under attack. Ult is not ready. Our turret has been destroyed. Your turret is under attack. Wala akong SS. Initiate retreat. Our turret is under attack. Naglalag.
Labas ka sa akin. Naku po. Wala ito. O-offline na lang yung ano, namamatay pa. Yung Sylvana. Ano, si ano? Ang ginagawa niyo dun? Isa ka pa. Ubus ko kung may follow-up lang. Tama. Inhibitor turret is under attack. Ito yun. Nakita pa ako nung silong to. Mrs. Kim, pangit na naman nung laro. Mrs. Kim, comment mo nga yung name ng ano nyo, Korean school. Yung English lang, wag yung Korean. Di pa ako marunong mag-Korean. I-announce ko. Ult is ready. Ang tapang nung Franco. Initiate retreat. Madam, Mrs. Kim. Build nung ano, parang ball. Ay, nako. Grabe naman yan, mga aggressive. Huwag sa akin, ma. Palagi sa'yo pare yung ano mo. Pare sana pinapasukan mo. Kaya mo. Wala ano. Hindi wag. Double kill. Launch attack. Ult is ready. Attack the Lord. Attack the Lord. Ito, puro trash talk yung alam ng Silvano. Tignan mo, di nga nagalaw. Nagtatype na naman yan. Shut down. Sakit na naman. Well played. Wait. Initiate retreat. Nako, nakadali lang kanina. Gamit na yata yung kape ko. Shit, kapitritins lang ang kape. Naglalaro. Ano ba? Di ko naman inaano yung kape ah. Ult is ready. Grabe. Grabe yung SS ng look. Aray, kakapasok ko lang. Inhibitor turret is under attack. Grabe yung load. Inhibitor turret is under attack. Under attack. Our turret has been destroyed. Nag-vlog na rin siya. The enemy has been slain. Enemy legendary. Shout out to 10 million viewers. 4 million na pala. Has been slain. Isang million na lang ako.
Mrs. Kim, no, kung nandiyan ka pa, thank you ulit. Comment mo na lang yung pangalan ng Korean school nyo. Yung page pala, FB page. Shoutout natin yan. Shoutout. Ganyan. Shout out sa family ng viewers. Cheers. Paki-like naman po and paki-share. Thank you. Ano na tayo? Kaya ko? Ngayon ako sa boat sa ulit mo. Uy, 7 million ang ating ano. Alas 6 na pala. Shoutout sa 8 million viewers. Paki-like naman po and paki-share. Maraming salamat. Oh, dami shares. Hold on. Uy, 9 million viewers. Shoutout sa inyong lahat. Paki-like naman po and paki-share. Thank you. Bakit mo ito? Ang kalak ko ah. Ako na, bakit pa epic ka na? Ano nga, saglit lang. Ah, shout out sa 9 million viewers, oh. Shoutout nga pala kay Jai ulit. Hi Jai. Jai Yankees. Uy, 10 million viewers. Hi sa inyong lahat. Shoutout. Paki-like naman po tsaka paki-share. Salamat. Okay. Salamat, oo. Hindi ako mabubusog dito. Mamaya. Biscuit lang pa eh. Uy, shoutout sa ating 11 million viewers. Thank you ulit kay Mrs. Kim for sending stars. Sending, tama ba? Meron silang Korean school. Parang Korean Academy. May FB page din sila. Di ko lang maano yung pangalan. Huwag mo na-start, ha? Kaya muna tayo. Ng search mo yung ano, page ni Mrs. Kim. Laro. Yung ano, kinukwento mo sa akin. Laro tayong pacify mo, manunod ka. Anong pacify? Pacify? Ano yun? Basta nakakatakot. Mobile ba yun? Tapos manunod ka. Ay, kung maglalaro. Ah. Change tayo ng ano. Sa pacify. Video game. Look, yuko niyan. Hindi naman mobile yan eh. Ah, sa Steam pala siya. Maganda. Sa Steam. Ay, sa ton, Bakit? iugmaran ka. Sus! Puta ko! Alam mo ba? Bakit naman? Hindi naman siya nakikita. Parang nakita ko na yun sa ano, FB. Ay, meron siyang ano. May bayad. May bayad siya. Bibilhin mo. Wait lang guys, pahinga daw eh. Alam mo talaga, pagod na pagod siya. Sobrang toxic mo kasi. Kunting, ano yung nasa live stream ka na.
konting ano tahimik ng ano, yung toxic mo. Meron bang tahimik na ang next time? Ay, ibig ko sabihin sa tahimik, dapat Shout out ulit kay Jayanki. Maswerteng viewer. Nung testing naka-upload, livestream wala natin. tayong giveaway ngayon eh. Baka next week na ulit tayo mag-giveaway muna kasi walang laman yung Gcash namin. Pero kung gusto mo magstay, okay lang din. Maraming salamat. Ito Hindi siya pala dito. dapat Ano yan? Ang mahal kaya. Diyan na. GG. Game na ulit mga idols. Uy, Salamat. ayan. Hindi ka namin makakalimutan. Hindi ko makakalimutan. Drama mo. Thank you sa pagstay. Ay, hindi natin na-invite si Rex. Hindi siya. Ay. Wait, may duo din dito. Load. Suggest mo. Load. Ban? Oo. Okay na, okay na isa sa akin. Suggest mo ako. Ayoko pa na nasa una. Ano kaya nahihirap ako? Kahit ano? Walang planak. Kaya nga, ayoko na ma-stress. Salamat ng marami, Jai. Switch kita na. Ano? Talyo daw, sabi nagtanong ka tapos. Natalia. Ay, pakilike naman at pakishare, guys. Thank you. Salamat, Yankee Jai. Sana. Sarap pala ng ganito. Abot na yung tubig. Shout out sa ating 5. Uy! Di pa pala. Show ko na naman. Kasi, di ko na nga alam kung sino gagamitin ko. Nagsasawa na ako. No, show ko na naman ito. Chang A. Shout out sa 7 million viewers. Paki-like naman po yung paki-share, guys. Thank you. So, ano, magtatank ako? Support mo naman ako. Diyan si Dave. Oh!
Dami nilang support, oh. Okay. Nana. Please pick a Support. hero. Mirror ka na kaya? Puro support to. Ayan, ayan. Beach ka na lang. Sige. Mage. Ano? Wala akong parso. Mak na yan. Lilia, Lolita. Okay lang yan. Enemy. Off na lang yan. Paano mo kaso mo? Nino? Yung isa. Si Saber? Ayun, oo. Si- Ay, musa. Ay, hindi. Sa'yo doon sa... Ang out, nalimot ako. Nananawagan nga din pala kami sa mga mambubuhat. First, guys, paki-like naman tsaka paki-share. Oh, salamat. Hayabusa. Grabe. Pag ano ka, Mag. magic defense. Hala. Hindi ko napalitan yung... Ako lang, no? Wala namang kukuha ng blue eh. Ay, yung haya, no? Tapos na yung kape mo? Oo. Welcome to Mobile Legends. Tap ako, tap. 5 seconds till the enemy reaches the battle. Alay. All troops deployed. Push first. Tignan natin, Jai. We are always doing our best. However, our best is... I did my best. But I guess our best wasn't good enough. Nag-ano pa sa lyrics ng kanta. Uy, nandun Baba, ako. baba, tulong, dali. Kaya nga. Nanggugulo sila dito. Sige, patayan. Sino nga matay na? Ito po. Naku po. Namiwanay na naman yung kabo. Ito ah. Na-ambush kayo ah. Dilaw. Wait na ah. Wala akong flame siya, sayang. Sino nga kuha ng blue nila? Tala ko din yung blue nila. Wala na akong buhay, di ba ako makakatay dyan? Wala namang kalaban eh. Tulungan ako. Wala pa naman akong mana. Pangalangin na! Wala akong mana! Push, well played. Shoutout sa 4 million viewers. You know. Shout out guys, paki-like naman po and paki-share. Thank you. Salamat sa panonood mga boss. Salamat sa support.
Resurrect. Attack the turtle. Initiate retreat. Ito ma, punta ko sa top dali. Tapos na lang kasi dito. Dito kasi yung ano. Request backup. Okay po. You know, magic will decrease. Our turret has been destroyed. An ally has slain the turtle. Slain an enemy. Double kill. Ba't na-destroy yung turret? Attack. Push mo na. Push first. Ako po yung mid. Sige, yung bala. Diyan ka lang muna sa bus. Ito na, paalis na ako. Okay na. Punta ka na rin. Doon naman yung kaya buong ko. Shout out sa 6 million viewers pa rin. Uy, shoutout sa ating 6 million viewers. Tara, Blue ma. Your team destroyed a turret. Huwag kang papakita dyan ha. Tudod. Ito. Ito na. Dami namang nagpa-interest doon. Oo. Hindi, syempre. Ang dami natin doon eh. Wala pa akong retry. Punta na kayo sa pala. Ano, naka-yes ko ba? Nag-comments. Feelings free. Shoutout kay Ali. Sa Luhidin Ali. Shoutout sa iyo, boss. Shoutout sa iyo, buddy. Maraming salamat sa panonood. Pa-like and share na rin, Lods. Connect SR. Turtle resurrecting soon. So, antay ako dito sa mid. Ano ito? Bakit ako yung ginagawa niyo palangga? Nakuha ko. Titiranin mo yan, tank. Siya po yung Lilia, ha. Nasa kanya yung camera. Panoorin niyo. Balik. Uy. Marami. Dito na ako. Malapit ko naman masyado. Ako po, wala lang ako. Bakit? Push lang. Die! Namatay rin siya. Na-shoutout mo na si ano? Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Sorry. Ano pala si Daisy? Ano talaga mamatay? Attack the turtle. TKS mo yung turtle? Oo. An ally has slain. Kasi hindi ko kaya ito. Sana ako na lang.
Okay. Ay, baba. Pas naman. Ano pa ba legend dito? Oh, wow! Easy masyado.